Hello mga Douglas, andito po ako ngayon sa Barangay Aguan, CABALIWAN. Habang lamayong Tambilawan. 2 hours later. Ang presko, no? Ito na bukas eh, no? Hindi pa ata bukas. Mapalaot pa ka mo. Palaot pa ng bukasan. One minute later. 120 ang kilo? Magkano? 120 ang kilo? 200? Namit, no? Dito sa Tagmanik ang kuhan, barato ang isda, no? 120 ang kilo. 180 yata dito sa Diyon yan. 120 times 3, 360. 360. A few minutes later. Ito, bislad. Lamayo. Ito na. Harapan ka na? Hindi naman. Inisa na lang yung kano? Yung ito? Malit lang naman yung lapu-lapu mo, no? One eternity later. Yan na yung finished product niya. Yung lamayo ko. Kaso nabawasan na eh. Niluto ko, nagskabitsi kasi ako yun. Ito. Yan. So, hanggang dito na lang guys. See you later.